Hi. Kamusta kayo dyan? God bless sa lahat ng mga viewers. So, okay, walang katapusan na debate ito, no? Sino ba yung mas magaling? Lahat-lahat. Eh, yung Casimiro fans, hindi naman mapatalo sa Inoue fans. Inoue fans, hindi naman mapatatalo. Okay, so, let's try to debate on yung objective, hindi yung subjective. Okay. So, lakas. Kasi, siyempre, hindi naman, walang magpapatalo, ano? Si, yung fans ni Inoue, si Inoue, si Angas, yung mga fans ni Angas, hindi naman magpapatalo kung sino yung mas malakas. Sino yung mas mabilis. Walang may walang susuko sa debate, ano. So never ending 'yun. Bilis, yung style. Okay, yung style. I-take up natin later yung style, okay? Kasi debatable talaga yung style kung sino yung talagang mas magaling. So natin 'yan, i-dissect natin. Pero sa ngayon pa lang na bago tayo pumunta ng style, maitanong ko sa inyo, ano, guys, sino yung mas magaling sa depensa? Sa palagay ko, walang undebatable na yan kung tingnan nyo sa lahat ng mga laban ni Casimiro at saka si Naoya Inoue. Okay, nang bago pa si Casimiro sa boxing, hindi pa gaano kagaling yung depensa niya. Pero ngayon makikita niyo talaga na talagang napakaganda ng depensa niya. At saka si Inoue, nag-improve kaunti yung depensa niya, pero hindi siya gaano kagaling mag-roll ng punches compare sa kaya Casimiro. So mga malalakas na tama, maraming malalakas na tama na sinalo talaga ni Inoue. At saka hindi niya gusto 'yan. What do I mean? So, alam mo na umiiwas siya pero nasa salo niya. Okay? Ininiwasan niya pero nasa salo niya. So, hindi siya magaling mag-roll ng punches. Roll sa shoulders or sa head. I-roll niya. In comparison sa kay Casimiro, ngayon nag-evolve na siya talaga sa kay Salat 10 years ago niya ng mga fights. Umiba na talaga. Matatamaan siya pero sinislip na yung mga punch. Hindi yung fatal yung tumatama sa kanya. Hindi yung mga nagsislip lang. So matatamaan siya pero hindi yung solid. Kung gustuhin niya talaga na hindi siya matamaan ng solid, na oo, matamaan siya, pero kung gustuhin niya talaga na lahat ng mga solid punches isislip niya, pwede niya gawin yan. Yun nga lang, may mga eksena na nire-risk niya yung sarili niya sa mga malakas na punches. So may time na nire-risk niya, na alam niya na papasok. Pero alam niya yun. Alam niya talaga na matamaan siya. Kung gustuhin niya na hindi siya matamaan ng malakas, pwede rin gawin yun.
So may variation yung depensa ni ano ni Casimiro. Si Inoue, hindi niya gusto talaga yan, pero natatamaan siya. Mula pa kay Donaire hanggang dito kay Tapales. Marami siyang mga nasasalo na masasakit na punches. So, naging objective ako sa pag analyze kung sino talaga yung mas magaling sa depensa. Mas magaling talaga magdepensa si Casimiro. Now, sa opensa naman. Sa style. Excuse me. Pareha sila right-hander, di ba? So, may style si Casimiro. Usually, yung style ni Casimiro is Philly Shell. Parang gitna ng Philly Shell at saka ng high guard. Standard, okay. So, standard yung stance niya. Pero, from standard, di ba? Standard ito kasi, standard. So, yung standard niya, nag-shift siya from standard to either Philly Shell or high guard. Gumaganon siya. Standard, gumaganon siya, Philly Shell, high guard, Philly Shell, high guard, standard, Philly Shell, high guard. Si Inoue naman, maganda ngayon kasi medyo nag-Philly Shell na siya, konti. Pero usually high guard. Patulad ni magaling siya mag-Philly Shell, si Tapales. Tapales magaling mag-Philly Shell. Kasi hindi siya natatamaan ni Inoue ng masislip niya. Matatamaan siya pero hindi malakas. Masislip niya yung punches. Pero iba naman kasi kay Casimiro. Right-handed si Casimiro. So yung Philly Shell na left-handed, kahit medyo mabagal ka, pwede mong mahirap ka tamaan. Okay, so kung opposite yung stance nyo. Pero kung parehas yung stance nyo, dapat either parehas yung bilis nyo or mas mabilis ka sa kanya. Kasi kapag nag-finisher ka, tapos mas mabagal ka sa kalaban mo, maabot ka. Yun yung talagang rule. Parang rule na yun eh. Parang given na yan eh. Na pag mag-Philly Shell ka, dapat mas mabilis yung foot movement mo kaysa sa kanya. Kasi pag Philly Shell mo, pwede siyang ikot dito tsaka tamaan ka dito. Pero kapag mabilis yung foot movement mo, Philly Shell ka tsaka trust ka or back off ka. Mabilis yung foot movement po sa kanya. Pero kapag mas mabilis siya sa iyo, mahirap yung Philly Shell. So, pwedeng kung mas mabilis siya sa iyo, Philly Shell ka, tapos biglang ganyan. Pag punta niya dito, Philly Shell ka, biglang ganyan, or Philly Shell ka, biglang ganyan. Ganon. So, ginaganon-ganon nila, no? Kapag masyado mabilis yung kalaban. So, yun yung style ni Casimiro. May variation siya. At saka si Casimiro nagsishift. Meaning may instances na nagsishift yung stance niya from orthodox to southpaw. Ano yung kagandahan dun? Ang kagandahan dun, kapag hinabol mo siya, let's say, hinabol mo siya, pam, pareha ko right-hander, hinabol mo siya. Tapos pumunta siya ng kanan mo, bigla na lang siya magsishift, maabutan ka niya agad.
kasi dito siya, di ba? Right-handed. Pag inabol mo siya, pumunta siya ng kanan mo mismo, pak, bigla ka kisip. Talagang sapul siya sa kanan ko at saka sa kaliwa ko. Pero siya, andyan siya sa alanganing posisyon kasi siya yung mismo yung nag-move. Ikaw yung naghintay ka lang. Yun yung mga advantages ng shifting. So, or switching. Okay. Si Casimiro, dalawa. Nagsiswitch at saka nagsishift. Anong diferensya ng shift at switch? Yung switch yung nag-change ka ng posisyon. Either nag-punch ka o hindi ka nag-punch. So, nag-change ka ng posisyon. But yung tawag na shifting, nag-change yung position mo dahil sa punch mo. Nag-shift siya. So, halimbawa, right-handed ako. Pag tira ko ng right, pop, nag-shift, nag-change position yung kanan, yung foot movement ko. Pop, dahil yung balance ko pumunta na doon. So, pop, nag-shift yung right foot ko. So, nag-shift si Angas. Yung the best na example na tao na nagsishift at saka nagsiswitch at the same time, yung si Hagler. Yun yung dahilan na madali niya maabot yung mga kalaban niya kasi sa pagsishift niya at saka pagsiswitch niya. So wala siyang problema kapag habulin ka niya. Hinahabol ka niya kahit sa ang direction mo punta mo, atras, kaliwa, kanan, napabak, paano, paatras, mahahabol ka niya dahil nagsiswitch siya ng posisyon niya, nagsishift siya, nagsiswitch. So yun yung si Angas. Si isang dahilan yun na kahit na mas mabilis sa kanya si Rigo sa lahat ng aspeto, ano, body movement sa foot movement, let's say mas mabilis talaga si Rigo, naabot niya pa dahil sa shifting niya saka sa switching niya. Siya yung nag-hahabol. Usually, sa kay Rigo, madali yun sa kanya eh. Kung ikaw nangahabol sa kanya, talagang pupuntasan ka talaga ni Rigo. Pero hindi yan nagawa kay Angas. Kasi si Angas talaga, mayroon siyang shifting, mayroon siyang switching. Kahit saang foot niya, pwede kanyang habulin kahit saang direction yung back pedal mo. So, ang masasabi ko lang, si Angas, hindi siya one-dimensional na fighter. Lahat ng mga techniques, strategy, power, overall complete fighter talaga yung si Angas, including defense. Talaga wala akong yun na talaga hanga ko sa abilidad ni Angas. Si Inoue. Okay, hanga kayo kay Inoue. Hanga din ako kay Inoue. Hanga ko sa speed and power niya. Sa style, binabawi niya yung abilidad niya sa speed and power. Pero sa style, simple lang yung style ni Inoue. One-dimensional si Inoue. Not necessarily one-dimensional. Let's say two-dimensional, one and a half-dimensional, ganun. So let's say, exaggerated version. Wala namang exactly tao na one-dimensional, di ba? Or boxer. Pero, tatawagin na lang natin yung mga one-dimensional, yung limited, okay. Limited style niya. Si Inoue, limited yung style. Sa palagay ko, si Pacquiao limited yung style.
si Donaire, limited yung style. Pares-parehas sila nila, kaya parang mga limited yung style. Yung nga lang, binabawi nila sa actually si Donaire ng bata pa, multidimensional din siya, nagsisawpo, nag-ano. Pero nang nag-edad na siya, parang naging one-dimensional na yung style niya, iwan ko bakit ganun. So, yun yung mga comments ko. Nga na, ano naman, sa palagay ko, objective naman. Kasi nakikita niya naman, one-dimensional lang yung siya. So, yung sino ko, ganun, jump. Tapos, counting ganyan. Okay. Si, at saka ang kagandahan ni Angas, sabi nila flat-footed siya. Mas nagustuhan ko ngayon mga fighters na flat-footed eh. Pero nagsaslide. Hindi yung nagja-jump. Nagsaslide. Yung feet nila nagsaslide. So katulad yan ni ano, ni Tony. Yung style ni Tony ganyan eh. Nagsaslide yung feet niya. Hindi sila nagja-jump. Kasi yung nagja-jump na yan, pinapanatili nila na yun yung posisyon nila, either southpaw sila or orthodox sila. Parang pinapanatili nila yung posisyon nila, either southpaw or orthodox. So nagja-jump sila. Ganyan, pam. Pero nagiging one-dimensional ka. Katulad ni Pacquiao, katulad ni Inoue, nagiging one-dimensional ka. Pero kasi kapag mag-slide-slide ka, yung feet mo nagsaslide-slide, nag-change yung posisyon mo. Nagiging southpaw ka minsan, nagiging orthodox ka minsan. Pero kaya nila yan. Kaya nila yan kasi hindi sila one-dimensional. Yung si Roy Jones, si Tony, hindi yan one-dimensional. Si Roy Jones, one-dimensional yan. Yun nga lang, athletic. Si Tony, hindi one-dimensional. Okay, si Casimero, hindi one-dimensional. So, yun yung kagandaan ni Casimero. Marami siyang dimension sa fight. May power, may speed, may depensa, lahat. Andyan kay Casimero. Okay. Complete package si Casimero kasi. Complete package. Okay. So, sinong mananalo? Of course, si Casimero sa palagay ko. Kapag pareha sila kondisyon. Yung nga lang, kapag yung laro sa Japan o yung laro na talagang pinifix na nila para manalo si Oya Inoue kasi siya yung cash cow, pwedeng matalo si Casimero. Pwede nilang sabutahin yung training na Casimero. Ano-ano yung mga stipulation na gagawin nila. Mga rehydration clause, mga lahat-lahat na mga kabusitan na pwede nilang i-implement para ma-disrupt si Casimero. Pwede yun, pwede matalo. Pero kapag fair lang yung laban, wala talaga si Inoue. So, anong weakness ni Casimero? Kasi, parang walang weakness si Casimero sa ano ko. Meron siyang weakness. Yun na kahit na minsan maganda yung job niya, minsan hindi. May weakness siya. Yung weakness niya is his reach. Usually sa mga boxer, mga pansin nyo sa mga champions, mga boxers na yung talagang may mga potential or mga sikat na mga boxers, usually yung reach nila is mahaba compare sa normal na tao. Yun na naging isang factor talaga yan na naging magaling sila na boxer sa reach. So sa reach, napaka-importante sa boxing. Yung pinaka example ko diyan si Mayweather, yung reach niya way above the normal person. Si Hagler,
grabe yung width niya. Way above sa kanilang height mismo. Yung reach nila is longer than the normal person. Yung proportion, sa body proportion nila. The Hagler. Tsaka marami pang iba. Mga ano. Si ano, maganda yung reach niya. Si Inoue. Comparable sa height niya. Maganda yung reach ni Inoue. So yung problema ni Angas is yung reach niya. Hindi ko nagsasabi na short yung reach niya as a person. Normal as a person, normal yung reach niya. So may mga tao din na yung reach niya short katulad ni Corrales. Tingnan mo yung reach niya mas shorter kaysa sa height niya. Si Corrales talaga yung reach niya, si Tyson, yung reach niya mas shorter pa kaysa normal na tao. So si Angas, yung reach niya is normal. Normal, hindi yung special katulad ng mga ibang boxer. So yun yung ano niya, yun yung problema niya. Yun yung na maraming nagsasabi, yung bakit hindi niya ginagamit yung ano niya, yung jab niya. Kasi yun niya, hindi talaga yung mahaba yung reach niya. May jab siya, excellent yung jab niya, yung power, yung accuracy and everything, but nakulang sa reach. So yun yung ano niya, yun yung weakness niya. So usually yung jab niya ginagamit niya sa depensa. Na ganun niya para dinidepensa niya yung sarili niya, para ginagamit niya yung jab niya para ma-roll niya yung punches ng kalaban. So ginagano niya pak para pag punch mo ma-roll niya ng ano niya ng biceps niya pag or tricep niya pag punch mo ginagano niya pak. So ni-roll niya or ginagawa niya parang depensa na hindi ka makakapag-jab sa kanya or hindi ka makapag-straight sa kanya yung right, depende na sa ano kung southpaw or orthodox yung kalaban niya. So ginagamit niya na depensa, parang ginagamit niya na depensa sa katawan niya. Hindi niya talaga ginagamit as a first option niya. Usually yung first option niya talaga yung yun pa, no? Yun yung gusto niya kasi talaga yung right hand niya, yung power punch niya ginagamit niya talaga. So pinapasok niya talaga yung depensa mo at saka ginagamitan ng ganito. So ano niya, parang may martial arts na style si Casimero. Yung parang karate, di ba? Parang power talaga yung ano, pinapower niya talaga yung ito. So kapag magharap sila, walang daya, siyempre Casimero ako. Pero alam mo naman, parang si Tapales nga, 1 week before the fight, dapat sa tamang timbang na siya. Which is unfair, ano? Kasi hassle yan sa conditioning niya. Dapat, 1 day before or 2 days before the weigh-in, yun na siya talagang dehydrate. Hindi yung 1 week before the fight, andyan ka na sa fighting or sa weigh-in na timbang. Tsaka yung kalaban mo, hindi required sa ganyan. Anyway, hindi required. So, may mga daya talaga. So, kapag patas lang yung laban, siyempre Casimero. Okay? Take care. See you next time, guys.